Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa aming YouTube channel. Sana mag-subscribe kayo sa aming channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos na ipopost. For today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol po sa pagbibigay ng vaksin sa ating mga alagang manok. May assurance ba na pag nagbigay ka ng vaksin sa iyong mga manok ay hindi na sila magkakasakit? So, based sa experience namin, ang isi-share ko po sa inyo, last April po ay nag-start na kami na mag-incubate para po sa next batch po ng pang-layer namin. So, ito na po yung mga na-produce namin from April hanggang ngayong July. So, medyo malalaki na po sila. And, gaya po ng sabi ko sa mga previous po namin na video, na pagdating sa next batch po ng pag-produce namin ng mga manok, ay magpo-follow na kami ng vaccination program. So, nakapagbigay na po kami ng B1B1 vaccine, Gumboro vaccine. Kaso, hindi kami nakapagbigay ng Fowlpox na vaccine kasi naubusan po ng stock dito sa lugar namin. Ilang linggo na rin kaming naghihintay na madatnan ng stock. Pero hanggang ngayon, wala pa. At sa kasamaang palad po, dito po sa amin ngayon, palagi pong umuulan. Halos araw-araw po umuulan dahil sa mga LPA. Kaya yung mga manok po namin ay naapektuhan. So may mga manok po kaming nagkakasipon. Mayroon ding inuubo. Kaya ngayon, ito may Primoxel kami na hinanda. Tapos nagblender na rin ako ng oregano, or dito sa amin kalabo ang tawag. Bali, ito yung paghahaluin namin. Good for 5 days na pagpapainom dun sa mga manok namin para totally mawala po yung sipon at saka ubo nila. Lilinisan po natin muna yung kanilang waterer para iwas sakit po tayo. Ngayon naman po ay magmi-mix na tayo dun sa Primoxel powder at saka sa oregano na ating binlender para mas makuha yung katas nung oregano. Kaya mas maganda i-blender talaga para pati yung mga steam ng oregano ay makuhanan ng katas. Paghaluin po natin ng mabuti. So, kinamay ko lang po. Malinis naman po yung kamay. At yan, ready na po yung ipainom sa ating mga alagang manok. Bali, ito yung mga manok namin na may sipon at ubo. Hiniwalay na namin sila sa nakakarami para iwas hawa po. 8 po sila lahat nga nagkasakit. Alam nyo ba na ito silang 8 na nagkasakit ay nabigyan na to sila ng B1B1 vaccine at saka Gumboro na vaccine. Pero natamaan pa rin sila ng sakit. Pero at least hindi sila marami na natamaan. 8 lang po sila out of 70 plus po na manok namin. Sa mga nag-aakala po dyan na kapag nakapag-vaccine ka sa inyong mga alaga, ay sure na hindi mahahawaan ng anumang sakit ang inyong mga alaga.
So, base po sa experience namin, hindi po yan totoo. Kasi ang pagbibigay ng vaccine ay isa lamang pong prevention para in case po na may sakit na dumating sa inyong mga manok, matamaan man sila pero mild lang po at madaling i-treat. Kagaya po sa amin ngayon, inubo at sinupon po yung mga manok namin. Kahit nakapagbigay na kami ng B1B1 at saka gumboro na vaccine, hindi pa yan kumpleto. Pero dahil po sa bago-bago na panahon, inuubo at sinisipon po yung 8 namin na manok. Kung ikukumpara ko naman po yung dati naming pagpapalaki ng aming mga manok, bali yung first batch po ng aming mga manok, dahil hindi kami nag-apply or nagbigay ng vaccine dun sa batch na aming pagpapalaki, marami po kaming mortality rate po dun sa aming mga alaga. Halos every week may nakukuha kaming namamatay kapag nagkakasipon, pag hindi na-treat ng maaga. Compare po ngayon, so far, wala pa pong mortality rate. Kaya yung 8 nagkakasipon, nagkakaubo, inihiwalay talaga namin agad para matreat agad at hindi dumami yung nagkakasakit. Kaya masasabi ko po na nakatulong talaga yung pag-apply or pag-vaccine namin. Kasi na-prevent talaga yung mga sakit na maaaring dumapo sa kanila. Siguro kung nakapagbigay kami ng Falpax na vaccine, mas matibay po sana itong mga manok namin. Kaya nire-recommenda ko po talaga na mag-vaccine po kayo kung mag-alaga man kayo ng mga manok. Kasi prevention po ito. Kasi mayroon talagang mga sakit na darating. At least matibay po yung mga manok natin. At saka kung magkasakit man, mild lang po at madaling i-treat. Huwag po kayong maniwala na kapag nag-vaccine kayo ay maaring maapektuhan ang mga kalapit na bahay na may mga manok. May mga proper disposal po tayo sa vaccine para hindi po madamay o maapektuhan ang inyong mga kapitbahay. Kaya dito sa mga may sipon at ubo na mga manok namin, ay binigyan namin sila ng Primoxel na may halong oregano. Bali, good for 5 days, papainumin natin to sila. Hindi lang po sila, pati yung lahat ng mga manok po namin, pinainom namin para in case na dun sa ibang manok na may nararamdaman ng simptomas ay ma-prevent na po.